Hello, beautiful people! Welcome to Laika, Gandahan! Hello everyone! Welcome back sa aking channel. So, ayun na nga ho. After nung pumutok yung Taal Volcano, ay ako hindi nakapag-video. So, almost 2 weeks nga. O nga, 2 weeks na akong hindi nakapag-video. Kasi nga ho, ay masyadong naging busy sa trabaho, gawaing bahay, at syempre, pagtulong sa ating mga kababayan na nasalanta ng pagsabog ng Taal Volcano. So, bago po ang lahat, please like the video po. And then, kung bago ka sa channel ko, i-click mo yung subscribe button. At para laging updated and notify sa aking mga bagong video, i-click nyo rin ho yung notification bell. So, ayun guys, mamaya ay meron akong pupuntahang aurahan. Di makakasama ko mga friends ko. Mostly mga Becky. So, syempre, ang mga Becky, alam mo, hindi nagpapakabog. So, tayo ay mag-aayos ngayon para hindi tayo makabog. Pero bago ako mag-makeup, syempre, naglinis na ako ng mukha and nag-moisturizer na ako. And ginamit ko yung aking favorite na moisturizer. Ito. At the same time, siya na rin yung primer ko. So guys, sana kayo ay magstay manood and enjoy watching.
So ayan guys, tapos na ako mag-makeup and babalikan ko kayo para sa aking final look. And I'm back guys! So ito na yung aking final look sa Ganda inspired makeup. So ready na ako sa aura ko mamaya and nagbihis na rin ho ako, ayan. Ako yung naka-black dress. So ayan na nga, ako ay ready na sa aking pupuntahang event at sabi ko nga nakabihis na ako. And so guys, comment down below na gustuhan nyo ba ang aking itsura tonight? And kabog na kabog ba ako mamaya sa aking pupuntahan? So ako ay lalarga na at baka ako'y malay pa sa aking pupuntahan. And syempre maraming salamat po sa mga nagstay at nagtiyagang manood sa akin. Thank you po. At sa mga hindi pa nagsasubscribe, i-click na ang subscribe button at para laging updated and notify sa aking mga bagong video. I-click din ang notification bell, like and share this video po. Bye bye. Thank you.